Have a good day mga ka-solar. So sa mga nagtatanong ano sa 1 kilowatt snari, so ito na po yung board niya. So mabilis lang po ito i-replace. So ito yung sirang board. So ang cause niya is napasukan ng tubig. Yan yung sa moisture. Okay, so yan pumutok yung MOSFET. So possible naman na cause ng MOSFET na puputok, mostly either mapasukan ng tubig or overloading, at saka isang cause yung puno na ng alikabok. Kasi pag once ma-short yung tatlong wire na yan, okay, so puputok yung MOSFET. So ingat-ingat lang din tayo ha. So ito na po yung 1 kilowatt. So yung bagong board na i-replace, so ito na siya. So ikakabit ko na lang. Okay, so ito yung mga connector niya, no. So yan, positive. Ito naman yung sa negative. Okay, complete na po ito. Meron na po siyang para sa temperature sensor, sa LCD, sa fan. Okay, ito naman para sa RS232. Ito na connection. Okay, so wala lang iba. Oh, ito pa pala. Yan, para sa output ng inverter. Okay, so ito naman para sa transformer. So yan. So ito yung coil type transformer niya, no? Or donut shape. So kaya medyo may kamahalan kasi mabigat din siya, no? So ito naman yung para sa DC input, positive negative. So makikita nyo yan dito sa likod, no? So yan. Check lang natin. So yung 1 kilowatt wall mounted, 12 volts or 24 volts, almost the same lang yung board nila, pero nagka-differential lang sila sa voltage system. Tanggalin ko na yung cover niya. Okay, lagay na natin dito sa lalagyan. So i-align lang natin ano. So yan. Okay. Okay. So ilang screw? 1 sa labas. 1 2 yung maliit. Parang kulang. Wait lang. Yan. So i-scroll ko lang muna mga kuna, kaibigan. So yan, since yan ang mga ka-solar ha. So nabaliktad pala yung kanina, kaya pala hindi siya nakaka-align dito. So ngayon binaliktad ko na yung ito na portion dahil dito pala banda. Okay, kasi yung sa old na board, ito yung nabasa na portion dito sa ito, malapit siya sa fan. So yan. So, kunting payo lang mga kaibigan kung mag-install kayo nito. Okay. Yung fan niya, no. Dapat hindi siya easy to reach ng ulan. Okay. Okay. Baka kasi mapasukan ng ulan. So, yan. Susunog yung controller niya. So, yan. So, i-review ko lang mga solar ha. So, ito para sa RS232. So, para yan dito. Okay. Ito naman, para sa output ng inverter ito. Ito na, kuan, ito. Yan. Para sa transformer, ito. Yan. Kikita nyo naman yung slot niya. So, yan. Ito naman, para sa fan. So, yan. So, itong pula na malaki. Okay. Galing sa transformer mismo. Na ito. Yan. Itong pula ha, para yan dito. Dito natin yan ikakabit. Yan.
dyan. So, payo ko lang before nyo tanggalin, ano, gumawa kayo ng video para hindi kayo makakuha, ano. Basta itong pulan dito. Okay. Yung black naman para dito sa kabila. Ito na nagkaka-black shell. Yan, para yan dito. Yung black. Dito. Kasi ito naman yung mga maliliit. Itong dalawa na terminal na to. So, para yan dito. So, yung positive dito sa papasok. Negative naman dito. So, makikita nyo naman yung label nya, no? Yan. So, para sa positive terminal, DC input. Ito naman sa negative terminal, DC input. Pero yung dito nakakabit sa kuha nya, no? Heatsink. Okay. Yung pula from transformer, dito nyo yung ikabit. Saka yung itim naman dito. So, yan. Mga ka-solar, nakikabit ko na, no? So, yung sinabi ko kanina, yung pula na wire para sa transformer. So, ito na siya. Yung black naman na wire galing sa transformer, ito naman. Okay. So, from this input, ito. Ito yung connection niya. So, meron naman yung label, ha. Balikan ko lang. Positive at negative. Okay, ito naman yung para sa fan. Okay, sa RS232 para sa LCD. Okay. Dito naman okay, para sa output ng inverter AC siya. So yan oh, makikita nyo may kuan siya. L, L at saka N. So yung N is neutral, line 1, line 2 or live neutral. So, ito naman yung para sa transformer yung ito. Yung apat na wire dito. Ito. So, nakakonek yan dito. So, yun lang. So, maya-maya, itatest ko rin to, ha. God bless. Tatakpan ko na. 2 hours later. So, mga kaibigan, ito na. Ikakabit ko na yung LCD niya, no? Para matest ko na siya ngayon. So, yan. So, ito yung para sa LCD. Yan. Eleven. So, yan. Okay na. Kakabit ko lang yung battery, mga kaibigan, ha. Hintay lang po. So, ito na mga kaibigan. Tinap ko na yung battery. Okay, pero hindi ko pa siya ni-screw, ha. So, yan yung battery. Maliit lang. 16 ampere hour na 12 volts. So, i-try natin. Long press. So, yan. Okay na. Swabing-swabe na yung andar. So, pwede nating ipa-kwanto, ano? Ibalik sa mayari. Shoutout nga pala kay Sir Raul Gakusan. Sana mabigyan din snack diyan. Sana daw mabigyan daw ng snack si Arbic, kunting hiling niya, okay? So anyway, so maraming salamat sa pagsubaybay. See you on the next vlog, okay? Ipapakita ko sa inyo yung 6 kilowatt, ha. Kaso nga lang yung 6 kilowatt na board hindi pa dumating. So maraming salamat, God bless.